May marka yun. Ha? May marka nga na. Sabi Oo, salat. May marka nga. Tingnan ko. Sana lang na. Tama sa duyan. Kani-kani. Ito ba sila? Madulong ulilan ba? Lagi ulilan. Hindi pa sila. May markas kang to. Apa nila? May mga taga-taga. Takal bisa na no, ulan na. Tulog langit na rin makita ko eh. Hindi man kaya ko to. Sigura wala. Million good ng nabayad ko rin dili ang mga regulto. Solar lang gamit din no? Solar lang gamit ba? Suga? Daw kan putis na dire. Hotbot. Oh, solar. Sulah bitano dagko kayo. Diping rin putar niya. Alas, wala na, patay na. Ulan-ulan. Solar. Wala Solar, oh. Puro. Nagbuwan na lang po
no? Hayat kayo ba? Ang kabihin eh. Ha? Hayat kayo na sa Battery. Battery. Dami ito yung battery mo sa ubos. Magkargahanan. Putol na, wala na yung tiriya na pit. Turo po ni Pintan. Turo lang. Kaya ka ngayon. Pagkihin ito. Kaya declare manig ang National Highway. Iwan barangay. Ipong province. National Highway manig. Declare manig National Highway. PWH kita mo. Oops lang. Ha? Yung sila siya. Nasa na na, sakay. Sila sila sakay. Nasa dito. Ako nga mong gertuan po dito Cebu. Wala. Tipong tao po. Grabe no. Ang parkinganan ko, puno na yun. Ako kayo. Yahay kayo tag 20 piso. Oh. Kwinta. Grabe. May kag-restaurant. Ihi, bayad. Grabe ito nga mong ituan. Ang tayo lagi pagpangihi. Bayad ka? Ano bayaran? Gis na ito kayo. Ihi. Siya. Break ang tao mo. Doon ay. Ay. Aje. Eh. May marimon kaya tayo tigwa nga rin. Baligya man din. Mon? Tayo, oy. Magsilbi na ni. Hindi ba? Ikatulong sa pilikap sila isulba. Pero kung siya sa kapatagan na tumasun. Nga niyo, teknologi. Mas grabe pag tumasok na. Ano yung itong kapitagan ni Buwan na kasi kung kayo betuan na wapok kinili kinagan kita pero ito taga Davao tulog ito daan una din sa kadire dahil na jingin dire dari na tumatulog kasi pa ay pare ani nga kada adlaw misa dito sa mga ituan ba kada tulog ka oras na pare misa.
rin nilang tubig, oh. Basa na. Blowing niya, oy. Ha? Blowing. Kasi pangalan na eh. Gatuan na na eh. Ha? Sinawilan? Bulilan. Ah, bulilan. Ano? Sinawilan. Sinawilan. Bulilan na eh. Matanda tayo sa Dagkong Cross. Eh. Kaya ka. Tugal yung tayo. Uy, yan ang siya. Dito sa inyo Lin. Mas tuktok pa ni Lin. Ha? Tuktok pa niya dito. Yan yun kung ano. Tapos lungas. Trap. Yan yun. Tumas lote. Apa na yan. Mangkasgaran din yung rap road. Dili. Tulit na. Wintado yapon. Ano? Mustaw na pila sila. Kahit tulog na pagkarga mais. Abal-abal ko. Hindi ka pwedeng magtungas ka rin kung motor mo. Walang-alang ang brake, no? Hari. Pilitin mo. Maapit mo break. Kaya ka rito ng bike.
Ba, pinapailan sige 10. Okay. Magtukod ka din. Gusto mo niya ba? Alauna pa ba? Nagkuha na sila ano? Gitna. Gitna. Hindi ko patagan. Itri, meron, sigdaplik pang pangyayari. Pag nag-jacket ko ganun, may pasijindo na kayo na. No, kayo. Isang lang ang tini ko. Kaya ka namin sumukaw na rin. Mismo nga na, ligit mo na. Punta na. Pwede mo na. Asa na pa tayo mo lang bro? Laag na sa rin. Hala. Kini nila na, dili mo? Dili, Ulilan, asang ulilan daw? Unahan daw, sir. Sir, unahan. dapat kami lalagod lang. Tanawag view sa ubos dyan, oh. Sana na naman, nagtanawag view. Ulian. Maglaro gas. Ha? Tugnawan siguro no kung nakabutong ka no? Six SPT na. Buhay signal, uy. Ha? Yeah, bit. Nagdapit buwan pa mo. Patay na sa buwan. Walay signal, oy. Welcome to the lugar nga walay signal. Apo ba nga? Paano? Pwede mong harvest sa gulay ni balik. Tawel. No?